May secret affair kami ng office mate ko. Hindi ko matigilan kasi sobrang galing niya sa... Rocky's Secret Files. Secret Files. It's the kind of bleep you never knew existed. Kunwari inosente pero boy naman pala. Rocky's Secret Files. Secret Files. And we're back. Kasama niyo pa rin si DJ Rocky and this is Emmy's Secret File. Si Emmy na natagpuan ng kanyang ideal guy sa katauhan ni Lucas na kanyang naging kaklase but eventually naging kafubu niya. Yes, naging ka-fudge buddy niya. Pero hindi nagtuloy-tuloy yung kanilang relationship emotionally. Yung meron para sa ating secret file sender na si Emmy, wala lang pala para kay Lucas. Then nalaman na lang ni Emmy na may girlfriend na itong si Lucas. Nagpasalamat nga si Emmy kay Lucas sa bottom part ng kanyang secret file dahil ibinigay nito sa kanyang isang taong hinding-hindi siya iiwan. At ito nga ang kanilang supling, ang kanilang baby. What a plot twist! Nagbunga ang mga pangyayari sa kanilang dalawa ni Lucas. I don't know kung alam to ni Lucas, but I don't think so na alam ni Lucas. Inisip ko tuloy yung future ng bata. No, sino kaya yung kikilalanin niyang ama? And kailangan ba talaga ng isang bata ng isang ama? Baka kung ganun naman yung tatay, 'di ba? Kung a-hole naman. Baka pwedeng kahit wala na lang. Anyway, hindi ko naman sure. Kasi meron akong daddy. Oh, sugar daddy. Charot! Joke lang! Anyway, eto na po, pakinggan na natin ang mga kabisyo natin nag-share ng kanilang mga thoughts, comments, suggestions, and violent reactions. Eto po ang sabi ni Jay Bautro. Hi, Emmy. To our letter sender, may mga laban talaga na hindi natin laban. I mean, pass is pass. And meron ka ng anak na halagaan. And eto na yung laban na dapat mong harapin as a mother. And we pray na magabayan mo siya lagi. And big healing sa makapagpatawad ka din. Yun. So, God bless Rocky Terra. And shout out sa mga ating kasama dito sa Calapan City, Oriental, Mindoro. Once again, I'm Jay Bautro. Thank you so much. Ang ganda naman ni Rocky. Thanks. Thank you so much. Alam mo, na-recall ko lang sa comment niya, ang ganda naman ni Rocky. GGSS yan. Narcissistic yan. Charot with harot. Anyway, sana mapalaki mo ng maayos ang iyong anak. At sana'y magkaroon ng pagkakataon na mapatawad mo yung taong nakapanakit sa iyo. Anyway, eto naman sabi ni Angel Alan Evanzado. Hello everyone, para sa iyo. Emmy, ang sarap talaga magmahal, lalo na kung mahal ka rin. Sa sitwasyon mo, isa kang malaking egol sa sitwasyong walang label. Pumatol ka sa ganon. Bakit merong taong pumapayag na ganon na maging sitwasyon? Sa lahat ng aspeto, ikaw ang talo. Kung pag-aaral na lang sana ang inasikaso mo, hindi sana maganda pa ang buhay mo ngayon. Isang subject lang ang ginawa mo. HE, home, ekananay. Ay, may ganun. Akala ko yung HE, home economics, home ekananay na pala yun. Good luck sa future mo at sa anak mo, sa mga pumapayag na walang label. Ang relasyon, specifically sa mga babae, hindi nyo na maibabalik ang mga bagay na nawala sa inyo. Lahat tama man o mali, ikaw pa rin ang magdedesisyon sa buhay mo. Yun lamang po. Maraming salamat from Angel Alan Avanzado. Egul talaga ang mga babaeng pumapayag sa isang sitwasyon na walang label. Ito naman po ang sabi ni Myra Dar. Hello DJ Rocky, para sa ating sender na si Emmy, alam nating lahat
na ibang habol sa'yo ni Lucas. Pero wala, ipinagpatuloy mo pa rin yung nasumulan ninyo. Kaya lang yun nga, hinayaan mo siyang gawin sa'yo kasi mahal mo. Lesson learned na lang siguro sa ating lahat at kay Emmy na huwag tayo magpagamit sa isang lalaki na yun lang ang habol sa atin. Kilalanin muna natin mabuti bago natin patuloyin sa bahay natin. At sana Emmy, huwag mo na hayaang pumasok uli sa Lucas sa buhay ninyo. And soon, magiging okay ka rin. Laban lang. DJ Rocky, you're so blooming. Miss you and shout out sa buong team Rocketeers. Totoo, bago ka mag-open ng legs, charot, ng heart and legs sa isang tao, kilalanin munang maigi. Know that person's intention. Hello din kay Mayumi na nagsasabi dito na hiniwalayan mo yung taong hindi nakikitang value mo pero mas masahol pa ang ipinalit mo. Bakit napakahilig nyo sa walang label tapos mafo-fall ka rin? Ang walang label ay para lang sa mga taong sobrang strong ang emosyon. Yung naiintindihan ng salitang walang kayo, fubo lang at no strings attached. Grabe, a big slap on your face, SF Sender, after may mangyari sa inyo, alis agad. Kapal ng mukha, nakakagalit ang sitwasyon. Masarap may anak pero wag ka nang magpasalamat sa lalaking nyo. Kaloka, init ng hapon. Thank you so much. Eto naman ang sabi ng ating kabisyo na si Ernesto Nogiboy Acha Jr. na na-miss kong mag-comment dito sa SF natin. Hi, hindi ako makapag-comment. Nakatitig lang ako sa pagmumukha mo. Ang ganda mo at ang sexy pa. Thank you pero wala po akong maibibigay sa inyo. Pagmamahal lang. Ay, then kay Emmy, palagi na lang umaasa. Uy, baka ikaw to, Emmy, ha? Anyway, acceptance na lang na hindi lahat ng tao na pinipili natin ay pipiliin din tayo. Sana talaga ay marunong makontento ang taong ibinibigay sa'yo. Ano? Sana ay hindi ko na nahihilo na ako sa comment ni Emmy. Basta ipagpasalamat mo na lang na naging parte siya ng buhay mo. Ito naman sabi ni Jim Main. Mahirap na umpisa pa lang malabong usapan na agad. I hope one day mapatawad mo rin si Lucas at ang iyong sarili kasi magulang kayo ng anak mo. Hello to Alexandria Jade Gilad of Lazaretto and happy birthday to Lilia Ruta Loro of Polomolok, Water District General Santos, said he. Thank you, Jilcam Church Main. Ito pa sabi ni Neneng B. Di ko kinaya ang revelation ni Sender sa ending ng story. Ang strong mo kasi. Kinimkim mo ang lahat para hindi malaman ni Lucas. Sa bagay, deserve niya na hindi makilalang ama ng baby mo dahil wala naman siyang bola. Kaya nga na-realize ko na buti na lang din. Hindi ako basta-basta nagpapauto sa ka-talking stage ko. Kasi mas gusto kong banat yung sa akin, may load ka na ba? Kesa dun sa banat na, lugaw ka ba? Bagay ka kasi sa itlog ko. Marami talaga mapagsamantala. Kaya next time, wag mong papakitang kahinaan mo sa isang tao para hindi sila mag-take advantage sa iyo. True. Ay din kay Bobby D. Ayan. Magaling daw siya sa pagiging FU, magaling magpaligaya. At hindi raw siya nakakabuo dahil marunong daw siya mag-ingat. Ewan ko sa'yo, Bobby D. Hi din kay Bernard Laurejas, kapag ibinigay mo ang sarili mo, mawawalan ng interes ang lalaki. Hindi naman siguro sa lahat ng pagkakataon. Pero iba pa rin yung iniingatan mo yung sarili mo na hindi mo siya basta-basta binibigay. Sa taong hindi naman kapareha ng emosyon na meron ka at hindi malinaw ang intention towards you. Hi din kay Charles Sancho, nagbunga ang pagsasama pero kumusta ang sustento? Hi din kay Don Feria, ang dami pa pong nag-comment sa ating secret file for this afternoon. As in, sobrang dami Nasa sobrang dami, hindi ko na po kayang basahin lahat. Okay. Gusto ko lang sabihin na nakakabilib din naman tong sender natin sa pagiging tanga. Charot, oy darot. Alam niyo na wala silang label.
napakalinaw na walang label. Pero pinagpatuloy niya pa rin ang pagbibigay ng kanyang sarili sa taong to. Imagine ninyo yung time na binalik niya yung ginawa niya kay Lucas o binalik niya yung ginagawa ni Lucas sa kanya. Yung tipong hindi siya nag-chat, hindi siya nag-update, ganyan. Tapos, si Lucas yung biglang naghabol sa kanya. Tapos, nung time na magbe-birthday na si Lucas, hindi man lang siya inimbitahan. Inisip ko nga baka best friend yung ka-MU na talaga eh. Or kung bakit siya hindi inimbitahan kasi may ina-expect siya na darating na kasabay mo. Makakasabay mo. So para safe siya doon, hindi ka na lang niya inimbita. Pero kung close talaga kayo at espesyal ka sa kanya, iimbitahan ka nun. Pero syempre dahil mahal na mahal mo nga, sige, tuloy mo pa. Tapos after nun, pinuntahan ka agad. Pinuntahan ka. Anong ginawa? Dumiretso lang sa kwarto. Nagparaos lang. Tapos after nun, may dadaanan pa daw. Hindi man lang nakipagkwentuhan sa'yo kung kumusta, diba? Kung kumain ka na ba, hindi man lang nagyaya na pagkatapos mong magpaligaya sa akin, dadaan ka sa iba. Alam mo yung ganun? Pagkatapos mo dadaan ka na sa iba. So, basically, you allowed that person to really enter your life. Kaya nga, di ba, may na-enter. Naka-enter at nakabuo, di ba? So, right now, it's all about facing the consequences of your actions. And you are now in this situation na ayaw mo nang ipakilala itong anak mo doon sa tatay nito. Ewan ko kung tama ako ng pagkakaget sa story mo, but hindi mo gusto na maipakilala yung anak mo kay Lucas. Kasi ang sabi mo dun sa last part of your secret file was, balikan ko lang ha, yung secret file, hindi yung ex ko, charot. Yun na atang pinakabangut na ayokong maranasan pa. Ngayon masaya na siya at wala na akong karapatang pigilan yung kasiyahan na nararanasan niya. At salamat nga pala Lucas kasi binigyan mo ko ng isang taong kahit kailan hindi ako pagpapalit at iiwan. Ikukwento na lang kita sa anak natin bilang isang panaginip. Imagine that line. So, what do you mean by that? Na hindi mo na in-inform si Lucas na meron kayong anak? And just in case na i-inform mo siya, magbabago ba ang lahat? In-expect mo ba na ikaw yung pipiliin niya at iiwan niya bigla yung jowa niya? I don't think so. So, nag-stop ka na talaga. I just want you to feel na I just hope pala. Hindi, I just want you to feel. I just hope na wala kang pagsisihan dun sa desisyon mo na yon. Na hindi ipakilala o sabihin o inform yung tatay ng anak mo na meron kayong nabuo. Kasi kung meron mang gagawin o wala mang gagawin, wala naman ng gravity yun sa'yo eh. Although, kapag may ginawa yung lalaki, nag-co-parenting kayo at sinustentuhan yung bata, medyo mas okay. Kasi, at least, hindi lang sperm yung ambag niya. Charot, widarot. Diba? At least, merong financial obligation yung tatay ng anak ninyo. Kumbaga, kung practical lang yung pinag-uusapan natin dito, pagiging practical lang yung pinag-uusapan natin, mas okay pa rin kung mag-aambag siya financially. Kasi magkano ng diaper ngayon, magkano yung gatas ngayon, magkano yung pagpapaaral ng anak, hindi po biro yun. So at least, dun man lang sa parte na yun, maibigay nung tatay nung anak ninyo o anak mo. Kahit sa part lang na yun. Yun ay kung kaya niyang ibigay yun. Pero kung babaliwin ka niya ulit at papasok siya uli sa buhay mo, ay, napakatanga mo na nun kung papayagan mo yun. Or kung gusto niya mabuo yung pamilya ninyo, bakit din naman hindi? Bigyan mo rin naman ng pagkakataon, pero it requires a lot of work. Paano work? I-work out ka niya. Charot, widarot.
Kumbaga, ipakita niya na nagsisisi siya sa mga desisyon niya sa buhay at ilatag niya yung plano niya at ipakita niya na consistent siya dun sa mga salita niya hanggang sa action niya at dun sa pagpaplano niya para sa future ninyong mag-iina. Kung yun yung naging desisyon niya. Kasi para sa akin, wala namang kaso kung sabihin mo eh. At least kung nasabi mo, wala ka maging regrets in the future. Kasi yun yung iniiwasan nating lahat or yun yung hindi natin na kikita pag consume tayo ng galit, ng sakit, ng hinanakit. Yung foresight ba na, hindi makikilala ng anak ko yung ama niya. Darating kasi yung time na kailangan malaman niya na may tatay siya. Ano siya? Binuo lang ng isang babae? Hindi siya ganun. Darating yung panahon na magtatanong yung anak ninyo na, nasan si daddy? Bakit may tatay yung mga ibang kaklase ko? Bakit ako wala? Unless pag homeschoolin mo lang siya tapos nabubuhay lang siya dyan sa bahay ninyo. So, darating yung panahon na yun. So, yun lang naman kabisyo. Walang masama kung sabihin mo dun sa taong yun na nagkabunga yung inyong quote-unquote situation or situationship. Kung meron man siyang iaambag sa life ninyong mag-ina, good. Kung babalik siya, pag-isipan mong maigi, pahirapan mong maigi. I-earn niya yung tiwala mo, i-earn niya yung oo mo, wag papayag agad-agad. Pero kung hindi na, then at least sasabi mo, no regrets. Wala kang ninakaw sa anak mo. Although some men, hindi naman talaga deserve maging tatay. Pero naging tatay. But again, you're doing this not for yourself but for your child. Well, sa mga kabisyo po natin out there na gusto mag-share ng kanilang secrets, share it to me, raketera@gmail.com. This is Emmy's Secret File. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio Basic!